happening? I can't believe it. Nakatakot. Parang pwede ka mahulog anytime. Tapos ito lang yung barrier. Pero grabe, ikaw palain ma-experience mo to. Para sa ating mga Pinoy, hindi pangkaraniwan ang snow. Parang crushed ice lang, oh. Kaya naman kakaibang hayang aking naramdaman nang mahawakan at mapalibutan ng malawak at napakalamig na niebe. Tama tayo ito ng pakaramdaman. Teka lang. Masasabi talagang ang Switzerland ay haven para sa mga adventure junkies tulad natin. Nasubukan nating mag-hike. Dumating na po tayo. Ayun na yung lake! Nakapag-ikot sakay ng bisikleta. At biruin nyo, kahit summer, naranasan natin ang snow. Sobrang ganda dito. Malinaw na mga law at ilog. Mayamang kagubatan, maayos na mga daan, at malinis na kapaligiran. Dahil pinapahalagahan ng mga Swiss ang kanilang kalikasan, napapanatili nila ang natural na ganda ng Switzerland. Kahit nga trend nila, pang tourist attractions sa efficiency at punctuality. Pero syempre, there's more to explore. Excited na ba kayo mga ka-team? Tuloy ang ating Switzerland adventure. Ako po si Gretchen Ho, ang inyong woman in action! Tinatagong yaman ng La Union. Kable. Black Hawk helicopter. Nais nilang ipakilala ang ibang mukha ng hulo. We are at the center of the Bible story right here in the old city of Jerusalem. Hindi pwedeng pa, lusong. Parang kulang pa sa training yung mga camera. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin. Ang Mount Titlis ang itinuturing na highest peak sa central Switzerland na may taas na mahigit 10,000 feet. Ang maganda riyan, madali mo itong mararating in 30 minutes sakay ng gondola o cable car. Pero paano nga ba tayo napadpad dito? Mula Lake Thun sa Canton of Bern ay pumunta tayo sa Engelberg, isang village sa Canton of Obwalden. Mula Thun train station ay sumakay tayo ng tren papuntang Bern. Pagdating ng Bern ay lumipat ng tren papunta namang Luzern. At mula Luzern ay sumakay ng tren papuntang Engelberg. Nasa 2.5 oras ang biyahe at nagkakahalaga ng 24 Swiss francs o 1,540 pesos ang pamasahe. Pero kung may Swiss Travel Pass, only ride ang lahat ng yan. Pogi kaya yung tour guide namin. Puro babae kasi na past days eh. So, pangalan niya si Sergio. Pagdating sa Engelberg, sinalubong kami ng aming magiging guide na si Sergio. Welcome here. Nagsisilbing jump-off point ang village ng Engelberg para sa iba't ibang mountain activities gaya ng skiing tuwing winter at hiking tuwing summer. Napalilibutan kasi ang Engelberg ng mga kabundukan ng Alps sa central Switzerland. Kabilang na riyan ang ating pupuntahang Mount Titlis. It's currently in the cloud that's up there. Doon tayo pupunta. Taas. On time, oh. Yung bus natin, oh. Para makarating sa Mount Titlis, kailangan nating sumakay ng bus papuntang Titlis Station. Libreng sakay ito dahil lahat ng public buses sa Engelberg ay walang pamasahe. Wala masyadong tao dito, mamusin. Sobrang tahimik.
Tapos sobrang kalmado, sobrang ganda. Wala masyadong tao. Nakamiss din yung ingay minsan ng Pilipinas. Makalipas ang 10 minuto, narating na rin natin ang starting point ng ating Mount Titlis adventure. Para maka-experience tayo ng lamig at ng snow, dito tayo pupunta. On the way sa summit ay makikita ang Lake Troubsy. Mahalaga ang glacier dahil nagsisilbi itong water source ng Switzerland. Ang tubig mula sa mga natunaw na glacier ay pumupunta sa mga lawa gaya ng Troubsy. Bukod sa source ng tubig, isa ring hydroelectric reservoir ang lake na ito na pinapatakbo ang underground power station nito. Pwede ring ma-enjoy ang Lake Troubsy at mambangka sa lawa for free. Dito mismo sa Mount Titlis, maaari ring manuluyan kung kakayanin mo ang lamig. Sa dulo ng ating cable ride, foggy na. Senyales na malapit na tayo sa ating destinasyon. Oh, medyo lumalamig na dito. Kaya tama pala yung suot. Teka. Hirap. Mula sa stand station, lumipat naman tayo sa Rotair o rotating cable car para marating ang Titlis Glacier Park sa taas ng Mount Titlis. Ito ang kauna-unahang fully rotating cable car sa mundo. Kaya naman hindi mo kailangang makipag-agawa ng pwesto sa Rotair dahil umiikot ito ng 360 degrees. Ang lahat ay nagkakaroon ng perfect view. All year round ang snow sa Mount Titlis, kaya kahit summer, may enjoy mo ang lamig at winter view dito. Una nating binisita sa Titlis Glacier Park ay ang Glacier Cave. Ang temperatura dito, negative 1.5 degrees Celsius. Tinanong ko kung mini-maintain nila yun. Sabi nila, hindi. Talagang natural. Yun ang temperatura, negative 1.5 degrees Celsius. Uy, ice! Para ka pumasok sa freezer. Mahigit 5,000 years old na raw ang yelo rito. Narito na raw ang yelo na ito bago pa man natutong gumamit ng apoy ang mga sinaunang tao. Lamig? Lamig ko na kamay ko. Dapat magdala kayo ng gloves pag pumasok dito. Bonnet, gloves, makapal na jacket, warmer, sapatos na kumakapit. Medyo madulas. May ano, si Eeyore! Si Eeyore! Galing! Medyo madulas siya at some parts. Uy! Careful, dahan-dahan. Huwag masyado ma-excite. Madulas at para kang naglalakad sa ice skating rink. Buti na lang at may railing sa isang gilid ng kuweba na pwedeng hawakan habang naglalakad. How safe is this, Sergio? 100% safe. It's ice, so it doesn't move, and it's cold enough, so it doesn't. Really? Yes. Never melts? No. 1970s nang hukayin at buuin ang kuwebang ito. Nasa 20 metro ang lalim nito mula sa surface ng glacier at may habang 150 meters. Yay! I made it! Paglabas ng kuweba, bubungad ang nakalululang view na ito. Wow! Sa narinig mo, mabagsak yung tubig. Parang tahimik pala dito. Hello! Hello! Echo! It's echoing a little bit. Echo! Am I allowed to do that? Huwag kayong kakanta. Nako, hindi ko natatangkain pang kumanta rito at baka magdulot pa ng avalanche. Pero hindi ka lang sa lamig susubukin ng Titlis dahil sa gitna ng fog, nakita namin ang cliff walk. Takot ba kayo sa heights? Huwag niyo pong gagawin to. Kailangan matapang kayo. Oh my God, that is so scary. Oh, kaya ba? Kaya ba? Takot siya sa heights. Kaya mo yan, Ellie. Naniniwala ako. Today, Kaya mo yan. I filed my resignation. Sa unang tingin, kakabahan ka sa pagsabak mo sa cliff walk.
Bangin na kasi sa ibaba. Nasa 1,640 feet ang taas ng tulay mula sa pinakamalapit na pwedeng bagsakan. 1 metro ang lapad at 100 metro naman ang haba ng tulay na ito. Kung takot ka sa heights, nakakalula at maaaring manginig ang tuhod mo. Safe naman siya. Ito naman. Ano ang tibay ng material. Yun nga lang, matakot ka na lang kung meron kang kasamang may pagkaloko-loko at uugain tong bridge na to. Tatakbo. Katulad ko. Matatagpuan sa 10,000 feet above sea level ang cliff walk ng Titlis, na itinuturing na highest hanging bridge suspended by steel cables sa Europa. Astig. Sobrang astig. Pero ang aming reward sa aming pagtawid, biglang umulan ng niebe. Pialintana yung lamig! Woo! Sarap! Yeah! It's snowing! Oh, niebe! Ang saya-saya! Lumalakas na! Nagkakahalaga ng 96 Swiss francs o humigit kumulang 6,100 pesos per person para ma-experience ang Titlis Glacier Park. Kasama na rito ang round-trip gondola ride, Rotair ride, Glacier Cave at ang Cliff Walk. Para sa mga may Swiss Travel Pass, laking tipid dahil mayroong 50% discount. This is the ice flyer. You will fly over the ice and see the glacier from above. Wow. Para mas lalong makumpleto at masulit ang glacier experience, sumakay na rin tayo sa Ice Flyer. We are in the Ice Flyer of Titlis. And if you're wondering why our bags are here, it's because we need to keep them safe as we are currently hanging over the glaciers. Tuwing winter, sinasakyan ng Ice Flyer para makarating sa mga ski slopes sa taas ng Titlis. Nasa 12 Swiss francs o halos 800 pesos ang halaga ng ticket para sa Ice Flyer. It's really happening! I can't believe it. Nakatakot. Parang pwede ko mahulog anytime. Tapos ito lang yung barrier. Pero grabe, kung kalahin ma-experience mo to. Tinanggal ko na yung bonnet ko. Kasi parang sabi ko, minsan lang naman akong maka-experience ng matinding lamig. Kaya, i-full experience na natin. Huwag na masyado magtago. Diba? Napakatahimik dito sa itaas, pero hindi namin maiwasang basagin ang katahimikan sa tuwa. Parang crushed ice lang, oh. Oh. Tama tayo ka ng pakanap to. Teka lang. It's always just a dream. At talaga namang Pinoys are everywhere kahit nasa highest peak pa tayo ng Central Switzerland. Bilis lang yun, pero parang napaka-priceless, no? Experience dun sa snow. Napapanood lang namin sa pelikula, dun, live, up close and personal. Saya. Malamig pero warm up na rin ito para sa next leg ng ating 100% Women's Cycling Challenge. Kailangan na nating mag-ready. Dito sa Hotel Bellevue Terminus ang ating accommodation sa Engelberg. Aakalain niyo bang 125 years old na ang hotel na ito? Itinayo noon pang 1898, matatagpuan ito sa sentro ng Engelberg. Accessible sa mga pwedeng pasyalan at katabi rin ng train at bus stations. Para sa third leg ng ating 100% Women's Cycling Challenge ng Switzerland Tourism, si Denise ang ating makakasama. Ready? Mula Engelberg ay magbibisikleta tayo paakyat ng Suringen Pass na matatagpuan sa Alps sa Uri Canton. Ang pakay natin, gumawa at makatikim ng Swiss cheese. Go na tayo!
Inimbitahan ng Switzerland Tourism ang Team Women in Action para sa kanilang 100% Women Cycling Challenge. Ang hamon sa atin, libutin ng Switzerland sakay ng bisikleta. Nagawa na natin ito sa Grindelwald at Interlaken. At ngayon naman, para sa third leg ng ating challenge, magbibisikleta tayo mula Engelberg sa Canton of Obwalden at dadaan ng Suriname Pass patawid sa Canton of Uri. Target nating bisitahin ang isang dairy farm sa taas ng Suriname Pass para makilala ang star ng Switzerland, ang kanilang mga baka. Hindi ko maiwasang mabighani sa agos at linaw ng Engelberg River. Postcard perfect ang ganda. Go! Nagmumula sa mga talon sa Suriname Pass ang tubig na dumadaloy sa ilog ng Engelberg. Kaya magiging gabay natin ang ilog na ito sa biyahin natin ngayon. Flat man o rough terrain, akma ang mountain bike sa trail natin. At dahil paakyat ang trail ngayon, mabuti na lamang at e-bikes o electronic mountain bikes ang narentahan natin. I love the assist! I love e-bikes! Mahigit 3 oras ang bubunuin kung gustong mag-hike papunta sa ating destinasyon. 1 oras naman kung sakay ng bisikleta. Pero hindi mo iindahin ang pagod at pagkapagot dahil saan ka man lumingon, nakakabighani ang Alpine Mountains. Tinatahak kasi ng ating trail ang Suriname Pass, isang mountain pass o daan para mapuntahan ang nakapaligid ng mga bundok dito. At sa gitna ng mga matatag na kabundukan, malulunod ka rin. Sa katahimikang dala ay kapayapaan. Such a nice ride! Nice, peaceful ride. I like it. Bilang nasa kanan na natin ang ilog, ibig sabihin, nakatawid na tayo ng boundary. Nasa Canton of Uri na tayo. Mula sa 3,200 feet elevation sa pinanggalingan natin, nakarating na tayo ngayon sa 4,500 feet elevation. May mga nadaanan na rin tayong maliliit na cable car. What is that used for? To transport material and equipment and stuff. Oh. But there's an alpine farm up there, Oh. and bring Alpine up all farm. the food and furniture, and they bring down the milk Nice. with it as well. Bahagi na ng kulturang Swiss ang mga gondola o cable car. Taong 1866, nang buksan ng Switzerland ang unang passenger cable car sa mundo. Ngayon, meron ng mahigit 2,400 cable cars at ski lift system sa buong Switzerland. Nagsisilbi itong pangunahing transportasyon, lalo na sa alpine villages. Tulad na lang ng sasakyan nating gondolang ito. Medyo mahirap nga naman to hike it all the way. That's why there's a gondola to take you to the next level. Yes. And where are we going? Up there. Net Alp, it's called. It's a cheese factory on the mountain. It's very I'm small. excited. I love cheese. That's good. Say, can you say queso? Queso. Queso! Nasa 5,400 feet above sea level ang pupuntahan nating dairy farm. Kaya kinakailangan sumakay ng isang farmer's gondola para marating ito. Maliit kung ikukumpara sa mga tourist gondola, pero may bayad din. Pag two-way, 700 pesos. Kapag 7 times 62, 400 pesos pa is one way. That's a lot. It is quite Yeah, expensive. yeah. It is, like, for just one ride. Yeah. 1960s pa nang magsimula ang dairy farm na ito. Isang kooperatiba ng mga magsasaka ang Alp Suriname, kung saan nila dinadala ang mga nakukuha nilang mga gatas para gawing Swiss cheese. At dito namin nakilala si Florentine, ang namamahala ng Alp Suriname. Para mas lalo nating maintindihan ang Swiss cheese, magiging assistant muna ako ngayon ni Florentine. We have on the mountains 115 cows, and these cows make milk,
in the morning and the evening we milking the cows. Twice a day. Yes, twice. And that's 3,000 liter milk In one day? In 1 day. Ah, it's a lot. And we make 300 kilogram cheese in 1 day. 10 litrong sariwang gatas ang kinakailangan para makagawa ng 1 kilong keso. 40% ng mga nakukuhang Swiss milk ay ginagawang keso. Karamihan ng Swiss cheese ay ginagawa pa rin sa mga village dairy farms gaya nito at hindi sa mga malalaking pabrika. A bottle with bacteria. Bacteria. Yes. Ano daw siya? Yung bacteria, ginagawa nila yun mula dun sa milk through pasteurization. Tapos pinapadami nila. Tapos yun yung ginagamit nila para magdagdag ng flavor dun sa cheese. Itinuturing na pinakamasustansyang keso ang Swiss cheese dahil wala itong mga artipisyal na sanggap. That's your cheese. Oh! That's my cheese. Scanning here and flipping this. Flipping. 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 Oh my God! It's heavy. It's heavy. It's heavy, yes. Okay. And then, Then here pressing. one, So. 2. Oh, good, very good. Oh! Ang hirap Can I help? Pag injured. Medyo mahirap pala, ah. Mabigat. Okay. Very heavy. Yes. Eh, you have to have muscle. And then this coming Inside. inside. Oh! Turning. Other side. Ah! Very good. And then, come in. Oh! Very good. Oh! And then, The next. ito yung cheese, yung factory number niya. Tapos ito yata yung pang-ilan siya for the day. 3,000 kilos of cheese they In produce 1 day. in 1 day. Here. Yung nakikita yung keso, sabi nila, 12 hours ago, gatas pa siya sa loob ng baka. Pero ngayon, keso na. Okay. Very fresh. Ito, gawa daw siya gatas, kaya edible. Pero walang lasa. Pwede na ba itong kainin? Kulang pa to ng asin. Bango? Bahagi ng Swiss tradition ang paggawa at pagkain ng keso. Katunayan, fondue o melted cheese ang itinuturing na national dish ng Switzerland. Noong 2022, nasa halos 23 kilos ng keso ang kinokonsumo ng bawat Swiss sa isang taon. Oh, the cheese! How old? This cheese 3 weeks old. And that's the new from the last day. This cheese in the cheesery coming in the next day in the salt water. Here. Yes. So from there, yung That's- kaninang proseso natin, dito siya That's napupunta. water with salt. Water with salt. That's the big cheese from the last day. It's swimming. Okay. Cheese lovers paradise nga raw maituturing ang Switzerland. Bukod sa nasa mahigit 200,000 toneladang keso ang napoproduce ng Switzerland kada taon, may mahigit 450 na iba't ibang varieties ng keso din ang ginagawa sa Switzerland. Oh. Very milky. Hindi siya maalat. Fresh. Gusto ko kasi yung keso ko na yung... Siguro hindi ako masyadong mahilig sa blue cheese. Mas gusto ko yung magatas. Yun yung kinakain ko ngayon. Tsaka, ramdam mo, kakaano lang talaga. Kakalabas lang nung gatas mula sa baka. Very good. Thank you. Very, very good. Umaabot din sa mahigit 200,000 tonelada ang nagagawang Swiss chocolates kada taon. Pero wala ang mga keso at tsokolating ito kung wala ang star ng Switzerland, ang kanilang Swiss cows. Pamilyar ba sa inyo ang itsura ng bakang ito? Sila ang madalas nakikita natin sa ating mga milk cartons. At tinatayang may mahigit 700,000 na baka sa Switzerland.
May mga villages pa nga na mas marami pa ang baka kaysa sa mga taong nakatira. Tuwing winter, walang tumutubong damo sa Alps, kaya nananatili ang mga baka sa kapatagan. Pero pagsapit ng summer, ito na ang pagkakataon para sa mga magsasaka na dalhin ang mga baka sa high-altitude farms kung saan makakain nila ang sariwang damo. Isa raw ito sa mga nagpapasarap ng Swiss cheese, ang alpine grass na kinakain ng mga baka. Yan, hello. Alala ko si Java. Oh, nakita mo yan, yung bell na yan. Iconic yan sa Switzerland. Nakadikit yan sa mga baka para mahanap nila yung mga baka nila tuwing foggy yung weather. Kailangan alagang-alaga itong mga bakang ito. Kasi kapag healthy sila, masarap ang gatas, masarap din ang keso. Hello! Hi! Medyo snub to ah. Umaabot sa 10 billion Swiss francs o 630 billion pesos ang kinikita ng industriya ng gatas sa Switzerland kada taon. Kaya naman sa Switzerland, simbolo ng kasaganaan ang mga baka. Mula pa kasi 18th century, naging sentro na ng kabuhayan ng mga Swiss ang pagbebenta ng mga produkto mula sa kanilang mga baka at gatas nito. Oh, mukhang mission accomplished na tayo sa third leg ng ating challenge. Tara na sa next at baka malate pa tayo. Mula sa Ovalden at Uri cantons, sa Graubünden canton naman ang ating next challenge, sa bayan ng Davos. Habang nandito kami ngayon sa Davos, nagkataon na meron ding bike competition dito. Bike Revolution in Davos. Sabi nila sa amin, UCI level of competition ito. Nakakatawa dito sa Davos kasi puro sports. Bukod sa cycling, may paragliding, may hiking, pati skiing. Nandito din. Kilala ang syudad ng Davos bilang venue ng mga mountain sports events maging winter sports. Sa Davos, unang ginanap ang Parsen Derby o ang traditional ski race ng Switzerland, maging ang Spengler Cup o ang sikat na ice hockey tournament sa mundo. Ito ang pinakamataas na syudad sa buong Europa. Matatagpuan kasi ang Davos 5,100 feet above sea level. Mas mataas pa sa Mount Pinatubo kung tutuusin. Sa Davos, unang ginanap ang pagpupulong ng World Economic Forum at dito na rin ito idinaraos taon-taon. Kung mapapansin din ang arkitektura ng Davos, flat ang mga bubong. Para daw yan sa kaligtasan ng mga sibilyan mula sa nahuhulog na niebe tuwing winter. Pero pagdating ng summer, magandang tumambay o mag-enjoy ng water sports sa Davos Lake. O kaya naman ay sumabak sa outdoor activities sa Davos Adventure Park. Meron ditong skateboard rink, bike park, at rope park na bukas para sa mga bata at medyo bata. The first and most important rule in our rope park is you have to be attached all the time. Kasama ko ang mga guide namin mula sa Davos Cluster's destination, sina Freddy at Julia. Go! Woo! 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 Ow, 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 ow. Ouch, ouch, ouch! It's so hard to break. Naging tambayan na ng mga biker ang Chalet Velo sa loob ng Adventure Park na isang kainan na sasalubong sa iyo pagkatapos sa mga nakakapagod na outdoor activities. Carrots, more fun. Diba? Baka malabo lang paningin natin. Yan yung makita. Yan ko makita si Dawan. Bukod sa malinaw ang paningin,
Kinakailangan ko ring magpalakas dahil sa susunod nating pupuntahan, magagawa ko na rin ang isa sa mga pakay ko rito, ang mag-ala-Yunseri sa Crash Landing on You. Masusubukan na rin nating mag-paraglide sa gitna ng Alpine Mountains. Excited na ako. Kasi matagal ko sinantay ito. Ano magagawin natin ngayon? Nadi? Paragliding. Pleasure to meet you. Gretchen. Hi, Philippines. Si Captain Captain Robert, ang magiging paragliding pilot natin. Kinakailangan magpalit daw ng sapatos na akma sa terrain dahil maraming bato ang kailangan daanan. Sa Mount Jakobshorn ang ating magiging take-off point. At kinakailangan sumakay ng gondola o cable car para marating ito. Nasa 31 Swiss francs o halos 2,000 pesos ang one-way ride sa cable car paakyat ng Jakobshorn. Wala namang dress code para sa paragliding, pero mas magandang magsuot ng layered clothing dahil malakas ang hangin at malamig ang temperatura sa himpapawid. Kung nasa bucket list mo ang mag-paraglide tulad ko, napakagandang magawa yan sa Switzerland. Tuwing winter kasi, nababalot ang mga bundok ng puro at pinong snow. At tuwing summer naman, napakaganda pa rin ang view ng Alpine Mountains. Ganda talaga dito. Sobrang ganda. Kita mo naman yung mga bundok ko. Wow. Diyan tayo lilipad. Bago lumipad, safety orientation muna tayo with Captain Robert. So takeoff at all, how it works. First of all, you have to help me. Otherwise it won't work. Alltså vi ska in på Bjärre Nordstad. Pero mukhang may problema. No wind because we have to run and that's not so good. Oh, there's no wind. Yeah, then we have to run 15, 16 km per hour. Mukhang hindi ko yata kakayaning tumakbo ng ganong kabilis para makapag-take off. At kailangan nating humanap ng ibang lugar. Hinahanap kasi natin ngayon kung saan yung best place to malon. Kung nasaan yung wind. So, yun yung kinakapano ng mga instructor natin para smooth sailing yung take-off. So, ganun pala yun. Wala palang definite point kung saan nag-take off sa paraglide. Kailangan kabisado mo yung hangin, yung direksyon. Medyo nakakatakot ang trail na tinatahak natin. Kaya pala kailangan magpalit ng sapatos. Mas mabilis kasing maglakad kapag tamang trail shoes ang gamit. Bangin na rin ang nasa magkabilang gilid ng makipot na daan. Morning. Pero may mga nakasabay tayong mountain bikers na parang sisiw lang ito sa kanila. Ang galing nila. Ito nga. Uy! Para bumaba dito kasi nga medyo mabato yan ang hindi nadaanan. Careful! Safe naman mag-paraglide sa Switzerland. Gayunpaman, highly recommended ang travel insurance na covered ang extreme activities tulad ng paragliding. So far! Akala ko malapit lang ang lilipatan namin pero nasa 45 minutes din ang nilakad namin. Kailangan magmadali para makakuha ng magandang view na wala pa masyadong ibang lumilipad. Para masigurang ating safety, tandem paragliding ang ating gagawin kasama ng instructor. Pero kung gugustuhin mo, maaari ka rin kumuha ng license dito sa Switzerland katulad na lamang ng ginawa ni Yunseri sa Chloe. This is a much better view. Ganda oh. Sa wakas, narating na rin namin ang target spot. Kapagod maglakad. Pero gusto namin maaga para kami lang solo namin yung view nito ng Davos. And we're going to fly over them. Best time daw na mag-paraglide sa Switzerland ay tuwing Mayo hanggang Oktubre. Sine-check lang niya kung ayos yung pagkakalatag ng ng thread. Nag-range mula 120 to 200 Swiss francs o 7,700 hanggang 13,000 pesos ang presyo ng paragliding packages sa Switzerland. Depende rin ito sa lugar, tagal at additional services sa paragliding packages na iyong kukunin. Hingang malalim. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Oh, tara!
Go! Game. Tuloy ang ating Switzerland adventure. Ako po si Gretchen Ho, ang inyong woman in action! Ang sarap ng pakiramdam sa ere. Parang ang ibon, natanaw mo ang lahat. At kahit kinakabahan, tiwala naman ako sa kakayahan ng aking piloto. Captain Robert, driving! Flying! Nang makita ko ang view ng Davos, nawala na ang aking kaba at sinulit ko na lang ang bawat minuto sa himpapawid. Kung ako naman kaya ang magpalipad ng paraglide. Oh, you're gonna let me drive? Oh, I'm gonna drive! Now you pull down the right side. Maaaring bagalan at maaaring bilisan, pwede ka ring mag-ala roller coaster ride sa taas. Depende na lang sa trip mong lipad. Can I turn left, right? Yeah, go right. Ganda ng wind today, kaya medyo matagal-tagal lipad namin. Yun nga lang, sinasabi niya na More relaxed. sinasabi niya na medyo nakakahilo nga lang kasi nga ang tagal namin gag-glide sa ere. You like it to fly? Yeah, I like it. Close your eyes. Could get dizzy. At makalipas ng 20 minutes, it's time to crash. Oops! Landing lang po, walang crash dapat. Wow! Hindi man nag-crash landing kay Captain Ree, siniguro naman ni Captain Robert na safe ang aking landing. I'm scared! I hate the free fall! And don't sit down, run because you're filmed. Ready to run, don't sit down, come up. Run! Run! I'm running! Oh my god! I didn't crash! No! I didn't crash! Congratulations! Oh. And here are the cute Swiss guys who saved us and gave us a good ride. Woo! Yay! Isang malaking check sa bucket list ang ma-experience na mag-paraglide sa Switzerland. Kaya pala, ito yung eksena sa Crash Landing on You. So, napaka-romantic niya dito. Na-achieve na nating mag-paraglide sa Switzerland. Run! Oh my god! I didn't crash! Kaya naman, kakain tayo ngayon ng masarap to celebrate. Matatagpuan ang Dukan Restaurant sa Monstein, isang maliit na village sa Davos. Very fresh ingredients. Locally sourced ang ingredients ng bawat dish nila. High quality. Ang lambot ng isda. Galing daw to sa lake nearby. Healthy na mga pagkain nila. Pagkatapos mabusog, time to refresh muna sa hotel. Nasa sentro ng Davos Platz ang Hotel Strela. Kaya naman magandang starting point ito para sa iba't ibang attraction sa Davos. Mula Davos ay pupunta tayo sa village ng Klosters. Kumpara sa katabi nitong syudad ng Davos, romantic village ang vibes ng Klosters dahil sa chalet style ng mga bahay dito.
Maging si King Charles ay regular na nagbabakasyon dito dahil sa ganda at lapit din ito sa mountain trails. Ito rin ang magiging lokasyon ng huling leg ng ating 100% Women's Cycling Challenge. Makakasama pa rin natin sina Freddy at Julia sa finale part ng ating adventure. We need your guidance and direction and skill. Sa unang bahagi ng adventure natin sa Clusters, pupuntahan natin ang Alp Sardasca sakay ng bisikleta, isang resting area sa paanan ng bundok ng Alp Sardasca. At sabi sa amin, may bar daw doon. Exciting! Kaya naman, go na tayo! Ito na ang huling leg ng ating challenge. Sulitin na natin ang bawat sandali. Walang kapares ang experience ng pagbibisikleta sa Switzerland. Wow! Bilang isang rider, napapanood ko lang itong ganitong ruta sa mga virtual training programs. Pero ngayon, nagkatotoo na. Minsan, hindi pa rin ako makapaniwala. Si Eleazar wants to go uphill again. He's been pointing up. Oh my God! Ang maganda sa mga trails dito, may madadaanan kang mga portalet. At syempre, nariyan pa rin ang only mineral water ng Switzerland. Ang tubig na to, bukal to mula sa bundok at malinis. Drinkable, potable water. Tingnan natin. Sarap. Mula Clusters, halos 2 oras ang biyahe papuntang Alp Sardasca sakay ng bisikleta. Nej, Sardasca. Nog zeal. Zeetal. Mga senior yun, oh. Woo! Wow! Ang ganda ng view. Take a look at that. Right in the middle of the mountains. Ito, yung madadatnan mo. Sulit ang aming uphill climb. Kanina may kasabay nga kami mga senior citizen. Medyo nakakahiya. Grabe, galing nila. Kasi sabi ko, uy, kung kaya nila, lakas nila, oh. Parang kayang-kaya ko rin. At kaya nyo rin! Dahil kung dati, mahirap yung uphill climb sa normal na mountain bike, ngayon, meron na tayong assistance, may tulong na gamit yung e-bikes natin. Yung ganitong gawain, nauuso na raw sa Switzerland. Yung bike and hike. Best way to explore Switzerland. You heard it right. Bike and hike. Ito na raw ang bagong uso ngayon dito. Save the best for last nga naman. Narito na nga tayo sa Alp Sardasca. Pero nasa na nga ba yung bar? Ayun, syrup bar pala. Ang mga natural flavors na nandirito galing daw sa bundok. Sarap. This is alpine roses. This is rabarber. This is peppermint. Cherry. Lemonade. Ah, lemonade. And now you fill up with water. Ah, wow! Oh, that's amazing! Tamis yung parang ano siya, yung honey, parang siyang honey na nilagay sa tubig. Na sobrang fresh, parang feeling mo galing lang sa ano, parang katas. At meron ding honesty store. Dito ka magbabayad, oh. May tea, may kape. Oh, tignan mo. Pag nagutom ka. Soft drinks. Soft drinks, sugar loading. Beer? May beer. Thank you. Thank you. Thank you for your present. Thank you. Yay. You gotta be extra careful. Kailangan maingat ka sa pag-akit mo sa bundok because
there are some cows on the mountains, you know, and to keep the cows on a certain place, we have this electric. So ito, yan. Nakakatakot. Pag nakita mo yan, o malalapitan, because what is this? Yeah, it's to keep the cows inside, you know. So we have to open this, then you can walk through, Scary! and the last person always have to close it Okay. to keep the cow in So here, don't you know. touch. It's not like in the Philippines na pwede mong hawakan yung ganito, yung rope to assist you. Right? Yes? Exactly. Okay. Don't touch. So scary! Short hike lang to. Isang oras. Hydrated at nakapag-sugar loading na, kaya naman, simulan na natin ng akyatan. Tatahakin natin ang trail papuntang Sital Lake. Nasa 6,700 feet above sea level ang Lake Sital at mahigit 3 oras na hike para marating ang lawa. Dito pala nakarealize, ano? Nakapagmuni-muni tungkol sa buhay. So ito, alpine roses. Ito daw kinakain ng mga baka para masarap yung kanilang gatas. Kaya naman pala nagtipo ng mga baka rito sa bundok. Mababait naman ang mga baka, pero ingat lang din dahil minsan nagiging agresibo sila, lalo na mga mother cows kung may mga kasama silang mga calf o batang baka. Teka, makikiraan lang po. Paved at guided ang mga hiking trail sa Switzerland. Kaya madaling tahakin kahit papaano. Hi, Grazie! You're so good. You're so strong. Yeah. How old are you? How old are you? Sa kanilang mga Swiss, short hike lang to. Isang oras. Para sa atin, tawag natin dito, day hike. Kung mapagod man, tumigil saglit para magpahinga. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin. Ellie? Ellie the hiker! Nakadadagdag sa pagod ang init ng panahon, lalo na tuwing summer. Kaya stay hydrated while hiking. No water, no problem. Sobrang blessed nila, oh. Tinanong ko kanina yung guide namin. Sabi niya malinis daw talaga to. So running water to eh. So perfect for a hot Swiss day like this. So makikita mo to. White, red, white. Pag nakita mo yan, ibig sabihin, hindi ka pa sobrang taas. Kapag nandun ka na sa may high altitude, nagiging white, blue, white na yan. Kasi ibig sabihin, sobrang steep na at baka kailangan mo ng mag-rock climbing. Ingat din sa pagtapak, lalo na sa mga pababang daan dahil madulas sa mga bato minsan. Di bale, ang mahalaga sa bawat bagsak ay ang pagbangon. Not injured. No, I'm used to it. Basta sa susunod, doble o triple ingat para di na ulit madulas ha. Game. Go up. Sar. Pangarap ko lang to. Araw-araw, ini-imagine ko yung sarili ko. Living the life. Travel, climb the mountains, magbabike, ikot ng mundo, just be out there. Masaya kasi ang dami namin nakitang magagandang tanaw. Sa wakas, narating na rin namin ang Sital Hut o Mountain Hut sa Lake Sital. Welcome! Congrats! Well done! Finally! Really good job. Okay, what do we have here? We're making coffee in the mountains. Yay. Yeah. Okay, so where are we at? What is this place? It's the Sea Hut.
In the sea valley, above cloisters. What, this is for free, like what we're doing now? Exactly. And only for the coffee, I think we have to pay 2 or 3 Swiss francs. Yeah, we are actually here in the kitchen. You know, we have different pan to cook, different bottles. Then we have here the shoes, the house shoes. So if you overnight, normally you are wearing these shoes, you know, different sizes. Then also in the evening when it's getting colder outside, you still have warm feet. Then the gas for cooking, exactly the different waste you can put in here. And here are some blankets. Yeah, some blankets if it's cold, you know, in autumn and spring it's quite cold. And then of course the sleeping area, as you can see here. What does this say? That means you have to bring your own sleeping bag. So it's actually mandatory, but it doesn't have to be a big one, just a thin one, you know, because of the hygienic. Look! This is actually another small kitchen. So if there are a lot of people here, you're happy to have 2 kitchens, you know, because normally people wanna eat always at the same time, lunch or dinner. Ah, there's snacks. Exactly, you can even have some snacks. And buy some here is the snacks price here. list. Exactly. And then after you stay, you know, before you leave, you can take this with you, and then you scan the QR code, and then you can pay for your consumption or for your overnight. Or donate. I went to the restroom outside. It was very neat. Yeah, I mean, everything was well explained. exactly. Stock of toilet paper in there. And What are we seeing here? This is actually the map from the surrounding, you know. So you see actually where we are. So we are actually now in the Sea Valley. So we came from Cloisters, you know. So we biked all the way up here to Alp Sardasca. Oh! Then we locked our bikes here, and then we did really this steep hike up to the Seetal hut. Kuha tayo ng kape dito. Diba? The Swiss have a long life. You mentioned to me Exactly. that you have the oldest population next to Japan. Right. Why do you think that is? Yeah, it's the healthy lifestyle with a lot of hiking, outdoor sport in general, I have to say. Then the healthy food, you know, this is, I think, these are the point. And of course the healthy air and the good water quality. Cheers. Cheers. Good coffee. Thanks. Up in the Swiss Alps. Sa likod ng Mountain Hut, matatagpuan ang pinaka-reward ng last leg ng ating challenge, ang Lake Seetal. Katuparan ng isang pangarap ang magpunta sa Switzerland. Ang dating napapanood ko lamang sa palabas, nandito na sa aking harapan. Sa aking pag-explore ng mga bundok at lawa ng bansang ito, ayun na yung lake! Sakay man ng bisikleta. Tren? Sobrang ganda dito. Paraglide? Gondola? Ito yung kailangan namin sakyan para makarating doon sa First. O ng aking dalawang paa? I can't believe it! Nakatakot! We are ready to rock. Right safe! Mas nakilala ko ang tunay na buhay ng mga Swiss. Payapa. Mapangalaga sa kalikasan at kalusugan. Kahit sa sandaling panahon, naranasan natin ang aktibo, ngunit kalmadong buhay. Pwede palang magkaroon ng tunay na work-life balance. Kaya pala ganun na lang pangalagaan ng mga Swiss ang kanilang oras at kapayapaan. At kaya rin pala ito ang naging hamon sa atin ng Switzerland Tourism. Hindi ko maiwasang humanga sa kung paano lubusang pinagpala ang mga Swiss. Namumuhay sila sa gitna ng tila isang paraiso. Pero sa totoo lang, biniyayaan din naman tayo sa Pilipinas ng mayamang kalikasan. Kung anong meron sila,
meron din tayo. Inspirasyon sa atin ng Switzerland. Ipinapakita nila na sa tama at sapat na pagpapahalaga at pag-aalaga sa kapaligiran, ay posibleng makamit ang masagana at maunlad na pamumuhay. Mula sa Switzerland, ako po si Gretchen Ho, ang inyong Woman in Action.